Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Gipangunahan ni Vice President Sara Duterte ang paghandom sa 128th Philippine Independence Day sa Davao City. Sumala sa bise, korupsyon ang usa sa muhikaw sa kagawasan sa nasod. Ani report ni John D. Esteban. Ang korupsyon sa mga opisyal sa gobyerno mao'y mukawat ug muhikaw sa kagawasan ug soberenya sa nasod. Susama sa hulga sa langyaw nga mananakop. Mao kini ang gihimugatan ni Vice President Sara Duterte sa iyahang mensahe sa 128th Independence Day sa Rizal Park sa Davao City. Kauban sa bise sa pagpanguna sa programa si Davao City Vice Mayor Rigo Duterte ug Brigadier General Christopher Diaz, ang commander sa 1003rd Infantry Brigade sa 10th Infantry Division. Kalayaan natin at ang soberanya natin, hindi siya nawawala sa mga foreign invaders lamang. Hindi siya sa pagsakop lamang ng mga foreign invaders. Nawawala din siya kapag yung mga matataas na opisyal ng ating pamahalaan, kasama na ang Pangulo, ay malasindikato sa pagnanakaw. Dili usab daw gustuhon sa Vice Presidente nga pangunahan ang mga lakang sama sa people power. Taliwala sa matud pa, panawagan nga pangunahan niya kini. Kay sumala niya wala kini nahilakip sa iyahang tahas isip Vice Presidente, pero doon na siya banat sa Pangulo. Wala sa aking mga kamay ang pagsasagawa ng extra constitutional means, no, to overthrow the current administration. At hindi ko din gusto yon. Hindi ko gusto agawin yung posisyon ni Bongbong Marcos. Gusto ko makita ng taong bayan hanggang sa dulo kung gaano walang hiya si BBM. Wala pa'y pahayag ang Malacanang kalabot ni ini. Samtang nagpaabot sa iyahang pahasubo sa pamilya si VP Sara sa mga namatay nga Ateneo basketball players nga sila Rene Baterbonia ug Divine Adili. Nasayangan matud pa siya sa talento sa duha. Nakigiusa usab siya sa panawagan o gustisya alang sa ilang kamatayon. As a lawyer, actionable yung nangyari para sa akin. Actionable talaga yung nangyari. Hindi ko na lang gatungan yung pamilya kasi alam mo, yung mahirap yung pinagdadaanan nila ngayon. Dugang sa bise, dunay kakulangan ang Ateneo de Manila University sa Itabo. Pakiramdam ko, kulang na kulang yung response ng Ateneo sa nangyari. Hindi lang kay Rene, no? Doon din sa isang foreigner na player din ng Ateneo na namatay. Dapat kasi sa mga ganyan na mga panahon ay nauuna yung pag-reach out nila sa pamilya at pagpapaintindi sa pamilya kung ano yung nangyari at ano yung mga kailangan nilang gawin, the family and the school. Ginakuhaan pa og payag ang universidad kalabot nini. John D. Esteban, One Mindanao.